A blessed day to everyone. It's a beautiful day here in Vancouver, British Columbia. It's currently 2 degrees in the city and currently it's 8:41 in the morning. Sa video na to ay pag-uusapan natin ang isa sa pinaka in-demand jobs dito sa Canada, ang healthcare assistant or tinatawag nila na care aide or healthcare aide or CHW or community health worker sa mga nagtatrabaho sa ng mga nagtatrabaho sa home support, sa mga home to home. Tunghayan natin ang story ng kaibigan natin si Lorie after niyang nakapag-aral ng healthcare assistant dito sa Vancouver. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell. And thank you for watching. Bringing you Pinoy stories here in Canada. After ng practicum, naghintay ako ng 2 weeks bago ko makuha yung aking BC registry number. Well, hinihintay ko yung BC registry number ko for 2 weeks, nag-a-apply na ako ng home support. Right away, nakapasok ako pag-release ng BC registry ko. Okay. While I'm doing the home support naman, naghahanap ako ng work para makapagtrabaho ko sa nursing home o facility. Kasi pwede namang dalawang... Pwede noon, pwede pang magtrabaho ng dalawa, either home support o facility. Yeah, so wala pang pandemic that time. Wala pang pandemic that time. But nung pandemic comes, one site single order na lang. Yeah, okay. Yun. How many months ka nagtatrabaho sa home support? Siguro mga less than 1 year. Just like, oh, okay. One year talaga. 1 year ako nagtrabaho sa home support. Okay. Sinabay ko siya kasi while I'm working in the facility in the morning, sa hapon, nagpipick up pa rin ako ng client sa home support ko. Ilang weeks ka natawagan sa present na long-term care na pinagtrabahoan mo ngayon? Mabilis lang ba siya or matagal kang naghihintay? Yung bagong facility na iyon, na-hire kami ng December. So, nakapasok ako by March pa. Kasi nga, bago, as in brand new. Oh, brand new talaga siya. Okay. As in brand new siya. Pero yung experience mo sa current job mo ngayon, sa long-term care, mabilis ka lang ba na-hire dito o naghintay ka na matagal? Mabilis lang. Siguro mga 1 week lang. Interview ka agad ako. Wow, that's really quick, no? So, kung... Ang trabaho na to na tinatawag nilang hot potato, not sweet potato. Hot potato dahil napaka-in-demand siya, no? Yeah, kasi that time, yun ang kasagsagan ng pandemic. Hmm. So, single site order lang tayo. Okay. Yeah, so wala ka ng pangalawang job or other job as a home support. Basta single order ka lang. Okay. So, my last question ako. Paano mo nagustuhan ang trabaho na to? Nagustuhan ko ang trabaho bilang care aide, especially sa facility, dahil masaya ako sa end of my shift, masaya ako na nakatulong ako sa mga matatanda na magawa ko ang kanilang pangangailangan sa araw na iyon. Masaya din ako dahil kung maganda ang teamwork nyo, magaan ang trabaho sa floor. Yeah. It's rewarding, no? It's rewarding. It's very rewarding. Kasi yung pag-uwi mo, yung masaya talaga ang puso mo dahil natutulungan mo sila, yes, yung mga matatanda. Right. Yeah. Mm-mm. Kit tayo naman mga Pilipino, we are so caring, no? We are so. And from the bottom of our heart, we are willing to help them talaga. Aww. Na maging maayos ang lahat, especially sa area mo at sa buong floor. Yeah, that's really nice. Well, thank you, Des, for this interview. Thank you for saying yes to thank me. Thank you, Brother Noel. All the best to you and thank you for making a difference to the lives of our residents. I do my best. Yeah. Okay. That's nice, got the Toronto style. Yeah. That was
discover. Summer. Puro spring, strawberry.